Ano masasabi mo? Very good. Balo mo na yung bawal. Harap. Yes. Okay, nakakanyan pare. Nangyari na ka magsarili kanyan. Ayan si paring Nestor guys. So, Tumitigas na ba, Nestor? ano mga katanungan mo bros? Tumitigas ba, Nestor? Ay, very good. Nakailang round, Nestor? At least, lumalaban pa. Eh may papanya pag pare ko. Ayun ko. Oh, Kandalasan mo, Nes. Paano kasi, Nes? Ayun ko. Ganun ba, Nes? O tuturo mo yung exercise. Makanya na exercise mo. Babaro gay pare ko. O sige pare na. Basta ka pare. Basta pag emergency, message ka lang. May ate ka ta free ride. Na pare. Sama mo pare. Pasikan ka pare ha. Marakal ta pagawan. Gawan ta pa swimming pool mo. O sige mother dear ha. Malakaw na kami. Uwi na kami. Salamat. Palakas ka pare. Ay, hindi. Sa una lang yan pag nakakagat. Pag nasa load na hindi. Oh. Oh, social yun. Tapos makakuha sa akin. Sige, weng na. Sasama niya may paring Nestor. Diyan ka ati mga po. Saka ano na siya. Wow. Kainin eh. Nakakapag-response na siya ng ano. Nakalo pa yung minulan eh. Yung nakaratay na lang. Ibig sabihin yung 4 weeks na yun, makantaya mo. Wow, Kain tulog na siya. pero umiindan sakit ng ulo niya yung una. Pero ngayon hindi. Sa infection kasi yun eh. May kain. Balang may gintek ito ang kain. Alis, naka-recover na siya. Yan kain. Oh, sige, hasta la vista. Salamat. Wow, message ka na lang, weng na kapag ano. Pag kailangan ng ride. Okay. Ayan po sila, Brusoto at Berly. At ito yung kanilang sapa. So, ayan na yung aming service. Okay guys, mga patakla ka Berla? Berly. Hello. So, andito kami sa maglibre ay Berly. Okay. Tatawagin na lang ba? Oo, tatawagin na lang daw. So, isuli nyo, nakuha nyo na isuli nyo. Oo. Okay, dito na lang kami kakain. Si Brusoto, Berly, at ako. Asan tayo ngayon? Nasa mga inasal, maghalo-halo. Oh, sino tayo? Berly! Ayan, dito kami sa Mang Inasal. Naglibre si Berly. Napagod sila sa akin. Pagkagaling kay Nestor, dumaan mo na kami rito sa Marky Mall. Sa City Hall? Okay, tapos na kami nagsipaglamunan. Thank you, Berly. Ay, Rugo. Ano ang tawa, oh? Nabusog po kami. Hello, hello. Nabusog po kami. Dumaan kami sa toll house. Nakapatakla ako doon. Nagawang ko. Dinusog ako ni Brusoto at ni Berly. Sa itaklay, Jessie, nung Bisaya, tayo pagkita sulok mo dala yung plastic. Nakapatakla ako. Yun, Bisaya may kusit. Pero Jessie, takla awasan doon. Wala lang kami tara. Kala mo si Nestor, dahil hindi niya alam na pumunta tayo nung gabi. Tapos nung iihi siya, sabi ko, ilang kami humawak sa titi niya. Nag-nervous yun eh. Oo, mamurit kayo. Sabi niya. Si yung asawa niya lang yung naghubad ng salawal. Tapos nung iihi na siya, ako humawa.
Pinagkat. Nung pagkatapos ng umihi, si Berly ang si Ronnie nagpagpag. Tapos, nung pagkatapos ng pagpag, si Berly ang nagkuskos. Tapos, pagkatapos kuskusin, si Gemma ang nagtago na. Ng TV niya. Tigdahil dia puto na Nestor, ne? Pero ng Nestor, karoal na tinalan. Ay, wow. Yan ay sosyal. Okay, Pero salamat. iba na yung itsura ni Nestor ngayon. Wow, mas naka-recover na siya ngayon. Sumigla na. Tsaka pag tinanong mo, swak na yung sagot. Ito, malawad pakibot, Hindi ne? naliligaw yung sagot. Kung nangan, no ka makatok nang, ba't ko pa mengan, ha? Alas nga ni, sure bowling kayo siya. Tapos yung mga sagot niya, hindi mo maintindihan. Parang niluluno niya yung yung dila niya. Mataas yung infection niya siguro. Mataas yung infection niya.